Magandang araw po mga ka-Uragon. Ang ating pong menu ngayon ay Puchero. Ang ating ingredients ay kamote, sili, saging, repolyo, pechay Tagalog, hinaluan ko ng pechay Bagyo, saging, sibuyas, paminta, may sili pa tayo doon. Pinakang unang ingredient, ang pinakang unang sahog natin, ang pinakang importante ay ang ating pata. Ayaw po nila magpalagay ng tomato sauce or pork and beans. Dapat meron yan, pero ayaw nila. Ito po ang ating ingredients ngayon. Ito ang lulutuin, aking menu, puchero, pucherong pata. Ito na po mga ka-Uragon. Nahiwa ko na po yung ating mga sahog. Papakita ko sa inyo kung paano lutuin ito. Yung mga yung mga ka-Uragon, isasalin natin yung ating pucherong pata. Pakalambutin mo natin ating pata. Pasensya na nga pala doon sa mga kaibigan kong Muslim. Pasensya na po kayo. Baboy po lulutuin ko ngayon. Sa mga hindi po kumakain ng baboy, pasensya na po kayo. Takpan ito mga ka-Uragon. Years later. Kaya mga Manoy, medyo palambot tayong ating pinakukulo. Unahin muna natin itong kamote at saka saging para ito yung malambot. Ito yung palambot. Ay, sorry. Mang Manoy ha, kung tama ang timpla ha. Medyo matabang siya. Tignan na ng konting patis. Kaya dinay ko maraming gulay kasi ang hilig naming mag-asawa ay gulay. Mahilig kami sa gulay, sa mga bata lang yung pata. Mangkuli mga guys. Lasa-lasa yung medyo matamis-tamis na kamote. So ito na ito mga ka-Uragon. Yan po ating finished product. Ang ating pucherong pata ng baboy. Siramon mga Manoy. Hey guys, kaya tayo. Pero bago tayo kumain ay pag-reply ko muna itong pagkain. Panginoon kong Diyos na makapangyarihan sa lahat, magpasan mo na yung magpalang kamay, mga pagkain na ito, pang magsilbing kalakasan, na aming pisikal na katawan, magnamang espiritu.
Siya lang ang salamat sa matas ng pangalan ni Jesus. Amen. Kain tayo guys. Mga Manoy, mga Uragon, kaon. Karaon kita. Kasiramon ini. Ay, kasalo ko nga pala. Agom ko. Hi guys. Nagsalo. Oh. Gulay. Ang gulay pangpahaba ng buhay. Ang gulay. Wow. Tapos may kamote. Tapos kote ng kunting baboy. Okay. Karaon kita. Kamay ako. Okay, sumako ng kamay ko eh. Kain tayo guys. Kailangan mo. Bukas nga pala, anniversary namin. 41 taon na kami nagkasama. May forever na, hindi man sabi walang forever. Hiniwala ako sa forever. Love you baby ko. Ayaw sagutin. Ramon. Manamis-namis. Sili. Puchero ko, mga Manoy. Walang tomato sauce, ayaw nila na may tomato sauce. Dapat may tomato sauce yan or pork and beans. Ayaw nila na may ganon. Ayun ang mga bata. Yan ang mga bata. Kaya yan, puchero ni Manoy. Uragon. Gulay, sarap ang gulay. Sarap ang last niya, manamis-namis. Pinatamis ng kamote. Yung kamoteng orange nilagay ko, matamis.
Hiram Manoy. Hiramon. Ading marami. Hindi kanin pa. Hindi lang. Ano naman? Kamote, kamote. Sarap ng kamote. Masarap. Tamis. Langsung makabusog. Busog daw guys. Ang ulam na ito, mga ka-Uragon, may kasama ng panghimagas. May saging, kasama ng panghimagas. Mainit. Salamat guys sa panunod ninyo. Maraming salamat sa inyo. At ito ay pagpalain tayo ng Panginoon sa lahat ng oras at ilayo tayo sa anumang kapahamakan. Salamat sa inyo lahat mga guys, mga ka-Uragon.